Papapalang gabi, Sister Marie, Alfred, Family Cornejo, mapagpalang gabi sa inyong lahat. Tayo pong lahat ay manalangin. Aming Ama Banal, kami ay patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong kadakilaan at katapatan sa buhay po ng bawat isa sa amin. Ama, salamat sa gabing ito ay binigyan mo kami ng pagkakataon upang muling magkasama-sama kahit na sa ganitong pagkakataon lamang, O Diyos, subalit nakikita namin ang isa't isa. Diyos na dakila at tapat, basbasan mo po ang mga salita mo na magdulog po sa amin ng kalakasan sa aming spiritual na buhay at magdulot po sa amin ang kakaibang pananampalataya sa aming mga buhay dito sa sanlibutan. Salamat na ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na walang papantay sa kapangyarihan mo. Pinupuri ka namin aming Ama at pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus to po aming samot dalangin. Amen. Amen and amen. Mapagpalang gabi, Sister Evelyn Lopez, Lopez family. So, ngayon po ay patuloy po tayo sa ating pag-uusapan patungkol po sa ang malakas na kapangyarihan ng panalangin. At alam naman po natin ngayon sa panahon natin na parang halos hindi natin alam kung palalayain pa nga ba tayo ng mga taong nakakaalam lamang ng katotohanan patungkol dito? Since na nais naman talaga ng Diyos o may kapahintulutan din naman ang Panginoon sa lahat ng nangyayari. Isang bagay lamang ang nais kong maibahagi at mabigyan ng diin sa buhay ng bawat isa. Na gaano makatindi ang nangyayari sa sanlibutang ito, pananampalataya lamang natin sa Diyos ang siya nating mapanghahawakan at wala nang iba. Sapagkat ang Diyos na lumikha ng sanlibutan, ang Diyos na lumikha ng buong mundo, ang siyang may kapangyarihan na kumontrol sa lahat ng bagay, lalo pat sa nangyayari sa atin sa ngayon. Na dumarating po tayo sa punto na
nawawala na sana no sa tao ang takot at pangamba sa nangyayari. Subalit naiibsan ito na naman. At medyo may panibago na naman, na halos hindi mo na maintindihan ano po. Subalit sa lahat ng ito, isa lamang ang ating mapagkakatiwalaan. Yun ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na may hawak ng ating mga buhay. Ang Diyos lamang na siyang magbibigay sa atin ng proteksyon at tagumpay. Lahat po tayo ay tingnan natin ang ating pananalakasulatan. Basahin po natin sa Aklat ng Kronika, Ikalawang Kronika, Kabanatang 20, Talatang 20 hanggang 22. Second Chronicles chapter 20 from verse 20 hanggang 22. Ang sabing ganon, kinabukasan, maaga silang lumabas patungo sa ilang ng Tekoa. Ngunit bago umalis, sinabi sa kanila ni Josaphat, makinig kayo mga taga-Huda at Jerusalem. Manalig kayo kay Yahweh na inyong Diyos at magiging matatag kayo. Magtiwala kayo sa kanyang mga propeta at kayo'y magtatagumpay. Matapos niyang paalalahanan ng mga tao, pumili siya ng mga mang-aawit na magpupuri kay Yahweh dahil sa kanyang kahanga-hangang kabanalan. Ang mga ito'y inilagay niya sa unahan ng hukbo at habang daay umaawit, pasasalamat kayo kay Yahweh sapagkat ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Sa verse 22, nang ang kanilang awitin ay marinig ng mga kaaway, ginulo sila ni Yahweh. Bunga nito, sila-sila ang nagkagulo at tuloy na lupig. So, merong kakaibang galaw ang Diyos. Kaya nga, hindi na natin kailangan makipagtunggali sa sanlibutang ito, ano po. Bagaman mamumuhay tayo ng naaayon sa kalooban ng Diyos, hindi na natin kailangan pang gumawa ng karahasan sa lahat ng bagay. Hindi na natin kailangan magalit sa nangyayari sa atin sa mundong ito, ano po. Kundi ang tanging magagawa na lamang natin ay ang manampalataya sa Diyos. Ang tanging magagawa na lamang natin ay ang magpuri sa Diyos. Sapagkat kung babasahin niyo po yung buong verses na ito, buong chapter na yan, ay ito yung ang mga Israelites ay lulusob sa kanilang kalaban. Subalit mas marami ang kanilang kalaban kaysa sa kanila ng mga Israelita. Subalit bilang pinuno at bilang namumuno na si Josaphat ay pinalalahanan ang mga Israelites na magtiwala lamang sa Diyos. At anong ginawa nila? Wala naman silang ginawang hakbang na iba pa, kundi anong ginawa po nila nung unang-unang ginawa nilang hakbang. Kaya sila pinagtagumpay ng Diyos. Kaya pinasakop ng Diyos yung kanilang mga kalaban. Sapagkat ang unang-unang hakbang na ginawa nila ay ang pagpupuri sa Diyos. Nagpuri po sila. Andun yung kanilang pananampalataya, andun yung kanilang pagtitiwala na kahit gaano kahirap ang kalaban na kanilang haharapin, kahit gaano karami ang kanilang mga kalaban, hindi sila nawala ng pag-asa, hindi sila nawalan ng loob. Bagkus anong sabi, nagpuri sila sa Diyos. Ang mga mang-aawit ay inilagay sa kanilang unahan. Kaya bilang isang tayo ay mga mananampalataya, pag alam natin na ang ating mga kalaban ay nandiyan lang sa ating harapan, anong gagawin natin? Iharap natin ang pagpupuri sa Diyos. Tandaan ang ating pananampalataya,
Tanda ng ating pagtitiwala sa kamay at kapangyarihan ng Diyos na siya ang may mas magagawa sa atin. Kasi wala po tayo, kontrolado po ang ating bansa, tandaan po natin. Ang bawat bansa ay merong isang kumukontrol na kapag pinalaganap nila ang lahat, lahat ng tao ay nagkakaroon ng matinding takot dahil dito sa epidemya na to. Na hindi na, it's not an ordinary pandemic. Hindi na po. Alam natin lahat na ang pandemyang ito ay nagsimula sa kagagawa ng tao. At patuloy sa halip na maibsan, anong nangyayari? Wala eh. Lalong lumalala. Habang tumatagal, lalong lumalala. Maiibsan ng konti, subalit ano na naman. Sa dati naman, balik na naman sa dati. Subalit, tandaan po natin, ang Diyos ay naghahanap ng mga tunay na tumatawag sa Kanya. Ang Diyos ay nag-aantay lamang ng tunay nating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Kaya ang nais ko pong ibahagi sa inyo sa hapong sa gabing ito ay ang pananalig na ang panalangin may pananampalataya. Panalangin may pananampalataya. Ito lamang po ang ating sandata at wala nang iba. Wala po tayong magagawa sapagkat pag tayo ay nagpa-check up sa doktor, ang daming pwedeng gawin. Ang daming pwedeng mangyari. Di ba? Subalit, kung ang Diyos ay magtatakda sa atin ng proteksyon, walang magagawa ang kahit na sino. Ang Diyos pa rin ang poproteksyon sa buhay ng bawat isa sa atin. Tandaan po natin na tanging ang pananampalataya lamang po ng bawat isa sa atin ang ating sandata sa sanlibutan ito. Sa nangyayaring ito sa atin sa sanlibutan. Kaya nga, ang panalangin may pananampalataya, ito ay umaabot sa kataas-taasang trono ng Diyos. Ano po ba itong panalangin may pananampalataya? Ito ay ang panalangin nakadepende sa banal na Espiritu, number one. Kapag po pala ikaw ay merong pananampalataya, manalangin ka, sumampalataya ka sa Diyos, manalangin po tayo na nakadepende sa pagkilos at galaw ng Espiritu ng Diyos. Yun ang una po natin gawin bilang tayo ay mananampalataya. Ano po ang sabi sa Roma chapter 8 verse 26? Gayon din naman, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan. Hindi tayo marunong manalangin ng wasto. Kaya't ang Espiritu ang lumuluhog para sa atin sa paraang di magagawa ng pananalita. Nakita nyo po yung kakaibang sandata ng mananampalataya. Na kapag dumarating na tayo doon sa punto na hindi na natin kayang bigkasin, hindi na natin kayang sabihin, dahil iba na ang nararamdaman ng ating mga puso. Iba na ang nakalagay sa ating mga isipan. Subalit dahil sa pagmamahal sa atin ng Diyos, merong Espiritu ng Diyos na tumutulong, na ipinapanalangin ka, na nananalangin ang Espiritu ng Diyos na yun para sa iyo at para sa akin. Iba ganun katindi, kaya wala tayong dapat gawin, kundi sumampalataya sa Diyos. Wala po tayong dapat gawin kundi ang ipaglingkod sa Diyos. Yung ating mga buhay. Can you imagine na ang Espiritu ng Diyos pa mismo ang nananalangin para sa atin? Ganun kalaki ang kanyang pagmamahal sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya walang dahilan, mga magulang ko't kapatid, na hindi tayo sumampalataya at magtiwala sa Diyos. Sapagkat meron po tayong kapangyarihan, may kakaibang kapangyarihan ng Diyos na ikinikilos sa buhay ng bawat isa sa atin. Yung mabasa mo lang na ang Espiritu ng Diyos ang siyang lumuluhog sa paraang hindi kayang bigkasin ng iyong mga
alabi? Di ko ba isang napaka biyaya at napakabuti ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin? Na siya mismo yung nananalangin na para sa atin. Kaya walang dahilan para hindi tayo sumampalataya sa Diyos. Walang dahilan para hindi tayo magtiwala sa Diyos. Pangalawa, bilang tayo ay nananalangin may pananampalataya. Kapag ang pananalangin may pananampalataya, ito ay isang pananalangin na nakalaan para sa katugunan ng Diyos. So kapag tayo po ang panalangin natin ay meron pong pananampalataya, ito ay may nakalaan. Ang sabing ganun, ito ay isang panalangin na nakalaan para sa katugunan ng Diyos. So nakita nyo po, di ho ba yun yung panalangin may pananampalataya? Anong sabi sa Santiago chapter 5 verse 15? At pagagalingin ang may sakit dahil sa panalangin may pananampalataya. Ibabangon siya ng Panginoon at patatawarin kung siya may nagkasala. Di ho ba napakabuti ng Diyos? Kapag ka ang pananalangin ng bawat isa sa atin ay meron tayong punong-puno ng pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya, walang imposible. Ano man ang sakit na yun ay ibabangon at ibabangon ka ng Diyos. Pagkagalingin at pagkagalingin ka ng Diyos. Ang sabing ganun. At kung dahilan man kaya ka nagkasakit dahil sa iyong pagkakasala, ang sabing ganun, may kapatawaran na nakalaan. Ano po, sino po ang tinutukoy dito? Ito yung mga taong hindi pa nakakakilala sa Diyos na siya ay nagkasakit. At nung siya ay nagkasakit, hinanap niya ang panalangin ng mga lingkod ng Diyos. Kaya anong sabi sa Santiago? Ibabangon siya ng Diyos dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Sa panalangin niyang meron siyang pananampalataya. At ang sabi, kung siya man ay nagkasala, patatawarin siya ng Diyos. Tanda ng pagpapatawad ng Diyos sa kanyang kasalanan, siya ay ibabangon sa sakit at karamdaman. Kaya mga magulang ko at kapatid, walang dahilan para hindi ho tayo sumampalataya sa Diyos. Kasi simple lamang po itong sinasabi sa Santiago chapter 5 verse 15. Tumutukoy din po ito hindi lamang sa mga Kristiyano na may mga sakit at karamdaman, kundi tumutukoy din po ito doon sa mga hindi pa nakakakilala sa Diyos na namumuhay pa sa pagkakasala, subalit inaalipin ang sakit at karamdaman. Kaya sa bandang huli nakalagay, kung siya man ay nagkasala, patatawarin siya ng Diyos. Di ho ba? Napakaliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Kailangan lamang po natin ang pananalangin merong pananampalataya. Yun po lamang ang ating dapat gawin sa ating mga buhay. At pangatlo, bilang tayo ay mananampalatayang may panalangin, may pananampalataya. Ang pangatlo, ito, pag sinabi hong panalangin may pananampalataya, ito ang panalangin na nakahandang maniwala sa lakas ng kapangyarihan at ng katugunan kahit sa mga imposibleng sitwasyon. Ibig sabihin po, kahit ang isang tao ay nasa critical na kalalagayan, ibig sabihin pag sinabi pong imposibleng sitwasyon ay para tila bang wala ng pag-asa. Imposible, sabi nga sa mga katwiran ng tao. Katulad na lamang po ni Abraham, ano po? Tingnan po natin, basahin natin ang aklat ng Roma, chapter 4, verse 19 to 20. Ang sabi po sa Roma, chapter 4, verse 19, mag-iisandaang taon siya noon at uugod-ugod na. Ang asawa naman niyang si Sara ay baog, gayon man hindi nang hina ang kanyang pananalig. Verse 20, hindi siya nag-alinlangan sa pangako ng Diyos, kundi lalo siyang tumibay sa pananalig. At ang sabing ganun,
At pinuri niya ang Diyos. Diba? Kaya nga yun yung sinasabing walang imposible sa Diyos. Critical man ang condition mo. Kahit anong kalalagayan mo. Kapag ikaw ay natagpuan ng Diyos na ang puso mo ay merong tunay na pananampalataya, wala pong imposible sa Kanya. Kaya nga ang sabing ganon, ang pananampalataya, ang panalangin, may pananampalataya, ito yung panalangin na sa gitna ng kritikal na kondisyon ay ipinagkakatiwala mo pa rin sa Diyos ang lahat ng iyong mga kahilingan. Ipinagkakatiwala mo pa rin sa Diyos ang lahat sa iyong buhay. Kaya nga, walang imposible. Nabasa po natin ang sinasabi sa Roma noong mga panahon ni Abraham na kung tutuusin si Abraham ay matandang-matanda na. Sa atin sa buhay natin ngayon, sa literal nating buhay at pamumuhay, kapag alam po natin na ang isang tao minupos na, totally wala na po siya talagang pag-asa na magkaanak pa, di po ba? So alam niya ng medical, ng medisina. At kapag ka alam ng tao na sinasabi ng medical na wala ka ng pag-asa, hanggang ganito na lang ang buhay mo. So yun yung time na ipakikita mo sa Diyos yung matinding pananampalataya mo. Pero para sa atin mga Kristiyano, huwag natin antayin pa yung ganong uri ng sitwasyon. Bagkus ngayon pa lamang, alam mo na meron ng kakaibang nangyayari sa buhay mo, ipagkatiwala mo na sa Diyos. Sapagkat ipakikita ng Diyos sa'yo kung papaano siya nagmamahal sa'yo. Ipakikita ng Diyos sa'yo ang mga imposibleng bagay. Kaya nga ang hindi kayang gawin ng tao ay gagawin ng Diyos para sa iyo at para sa akin. Kung mahirap sa tao, sa Diyos ay walang imposible. Ang mahalaga sa atin bilang tayo ay mga Kristiyano, bilang tayo ay mga anak ng Diyos, matuto po tayong magtiwala. Manampalataya lamang po tayo sa Kanya. At tandaan po natin na merong Espiritu ng Diyos na sumasama sa atin sa bawat panalangin natin. Kaya nga, naaalala nyo po ba na kapag po tayo ay nananalangin at yung iba nating ipinagpipray, nawawala na sa isip natin, subalit maya't maya hindi pa natin natatapos yung isang ipinagpipray natin, meron na pong ipinapasok ang Banal na Espiritu sa atin upang ipanalangin natin. So yun ay isang malaking katibayan na ang Espiritu ng Diyos na nasa buhay ng bawat mananampalataya ang siyang tumutulong sa atin sa pagdulog natin sa Diyos. Kaya nagiging walang imposible ang ating pananampalataya at lahat ng ating mga panalangin ay nagkakaroon po ito ng matinding katugunan mula sa Kanya. Dahil sa pananampalataya, dahil sa panalangin natin na may pananampalataya. Pang-apat na bagay ng dahilan ng pananampalataya, ng panalangin natin may pananampalataya. Ito ay panalangin na may kasiguraduhan sa tunay na kaloob ng Diyos. Kapag ka ikaw ay mayroong pananampalataya sa Diyos, ipinapanalangin mo ang isang bagay, nakakasigurado ka. Ang sabing ganon, na ikaw ay may tunay na kalooban ng Diyos na nasa puso mo. Luke chapter 11 verse 9. Lucas chapter 11 verse 9. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at ang pinto ay bubuksan para sa inyo. So, di ba? Maliwanag. Simple lang. Kung ano ang kahilingan mo, yun ang sabihin mo. Pero before that, anong sabi?
humingi ka muna. Umatok ka at ang pintuan ay pagbubuksan para sa iyo. Pag sinabing kumatok, yaan yung part na tayo po ay nananalangin. Kapag tayo po ay humihingi sa Diyos, yun na yung part na tayo ay merong pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Na yung ating hinihingi ay ibinibigay ng Diyos sa atin. Nakukuhaan niyo po. Kaya nga, anong sabi? Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Hinahanap mo ba ang kagalingan? Masusumpungan mo yan sa kapangyarihan ng Diyos. Hinahanap mo ba ang katiwasayan ng iyong isipan at kapayapaan ng iyong puso? Matatagpuan mo yan sa kapangyarihan ng Diyos. At ano pong sabi, kapag ka ikaw ay kumakatok, bubuksan ka. Ang pagkatok ay isang bahagi ng ating pananalangin sa Diyos. Yun po yung sinasabi ng banal na kasulatan. At ang pintuan ng durungawan ng langit ay agad-agad na ang Diyos ay magbubukas. Kaya nga yung binasa natin kanina, ano ang sikreto ni Josapat? Ano ang sikreto nila Joshua noong mga time na sila ay nakikipaglaban sa kanila mga kaaway? Hindi karakaraka, dahas at lakas nila ang kanilang ginagamit, kundi ang ginagawa muna nila ay ang pagpupuri sa Diyos. Nagpupuri muna sila sa Diyos. Sumasamba muna sila sa Diyos. Kaya mga magulang ko't kapatid, ito yung tinatawag na totoong panalangin may pananampalataya. Bago mo bigkasin ng iyong labi ang lahat ng iyong kahilingan, purihin mo muna ang Diyos. Luwalatiin mo muna siya. Lumagay ka muna sa presensya ng Espiritu ng Diyos. At doon mo sabihin ang lahat ng iyong kailangan upang ibigay ng Diyos sa iyo. Sapagkat walang imposible. Mahal na mahal tayo ng Panginoon. At ano po ang panglima? Upang marami pa po tayong may panalangin, ang sabi po sa panglima, ito ay isang masigasig na panalangin upang manguna sa ating maging daan ng kasagutan sa lahat ng ating mga panalangin. Maging masigasig po tayong manguna sa daan patungo sa panalangin sa trono ng Diyos upang magkaroon po ng tunay na katatagan at kagalingan, katugunan ang lahat ng ating mga kahilingan. Yun po yung sinasabi ng banal na kasulatan. At ang pang-anim, ito ay isang panalangin na ginagamit ang kapangyarihan upang palayasin ang gawa ni Satanas. Tandaan natin mga magulang ko't kapatid. Ang Diablo ay, ang sabi nga ng Biblia, para siyang liyong umatungal na naghahanap ng masisila. Kaya kapag ka nakikita ng Diablo na ikaw ay totoong naglilingkod sa Diyos, gumagawa siya ng paraan para pigilan ka. Subalit, bago mangyari ang lahat, merong kapangyarihan ng Diyos upang maging pananggalang mo. Dumampi man sa'yo ang palaso ng Diablo, hindi ka mapupuruan. Bakit? Andyan po ang kaluwalhatian ng Diyos na inilalagay sa iyong buhay. Bago dumating ang palaso ng Diablo sa buhay mo, meron na pong babangga dyan. Kaya walang tunay na Kristiyano na talunan sa sanlibutang ito, tandaan po natin. Hanggat tayo ay may tunay na pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, hindi ho tayo pababayaan ng Diyos. Ang lahat ng ating mga kahilingan, ang lahat ng ating mga panalangin ay ipagkakaloob ng Diyos. Masarap ho sa buhay ng isang Kristiyano na sa bawat pananalangin mo ay dama mo ang kanyang presensya. Dama mo ang kanyang kapangyarihan. Dama mo ang kanyang kaluwalhatian sa buhay mo. Gaano mang kabigat ang problema mo, gaano mang kabigat ang pagsubok na dinaranas mo, subalit nagiging magaan para sa iyo, sapagkat ang Diyos ang kasama mo.
ang Diyos ang kasama mo. Saan man tayo makarating? Kagaya po ngayon, sa totoo lang, matinding takot ang inimpart ng tiyablo sa puso ng mga tao. Sa atin dito, sa atin sa Pilipinas, ang dami ho. Merong isang lugar na yung isang punerarya ay hindi na po nakakapag-cremate ng marami. Kaya nag-iisip sila na ibabao na lamang ng isang buuhan. Meron po tayong lugar dito na mga ospital na punong-puno na may mga sakit at karamdaman. So nagkaroon na matinding takot ang tao muli. Subalit tayo, naririto tayo mga magulang ko at kapatid upang makibahagi tayo sa pananalangin sa kanila. Sa kanila mga dinaranas. Sapagkat ang sabi nga po ng Lord bago dumating sa akin ang pagsubok na ito ay binigay po sa akin ng Lord yung mensahe niya sa Santiago chapter 1 verse 18 na itinanghi kita sa lahat ng aking nilikha. So hindi ko alam na mayroong pagsubok pala na mangyayari sa buhay ko. At yung verse na yon, tulog po kasi ako eh. Tulog ako, nananaginip ako. Kita-kita ko yung verse na yun na sinasabi. Dinig ko yung tinig at nakikita ko sa panaginip ko yung verses na yun. Na naging anak ka dahil sa kanyang salita at pinili ka sa lahat ng nilikha. Itinangi ka sa lahat ng nilikha. Katangi-tangi ka. So, pagkising na pagkising ko, tinignan ko yung verse. Nag-ano sa puso ko, kumilos at kumalaw sa puso ko yung verses na yon. At after 2 days, dumating na sa akin ang isang pagsubok. At praise the Lord, dakila ang kapangyarihan ng Diyos. May kapayapaan, punong-puno ako ng pag-asa. Punong-punuho ako ng kapangyarihan ng Diyos. Nataglay ko kung paano siya gumawa ng himala sa buhay ko. Andun yung lakas, andun yung kalwalhatian niya na nararamdaman ko. Sa gabi, bago ako natulog, hinahabilin ko sa kanya lahat, kahit abutin ako ng madaling araw, ang mahalaga sa akin, lahat ng mga kaibigan ko, lahat ng mga kapamilya ko, lahat ng mga kamag-anak ko, mga anak ko, mga manuga ko, mga apo ko, lahat ng kamag-anak, lahat ng mga kaibigan, lahat ng mga kapatiran, maging dito sa bansa at sa ibang bansa, ipinananalangin ko yon. Kaya, masarap na nakakatulog ako ng minsan alas 2 ng madaling araw after na ng prayer ko. Gigising ako ng alas 6 po, alas 5. Pero masarap po ang pakiramdam ko. Bakit? Pinararamdam po sa akin ng Diyos ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang pagmamahal. Kaya sa nangyayari sa atin sa sanlibutan ito, mga magulang ko at kapatid, walang dahilan para ho tayo ay panghinaan ng loob para tayo ay magkaroon ng takot sa nangyayari sa atin sa mundong ito. Tanda natin hanggat ang Diyos ang kasama natin, sino ang lalaban sa atin? Wala. Dahil mas makapangyarihan ang Diyos na nasa atin. Panghuli po upang tayo ay manalangin, pasok na po tayo sa panalangin. Ito ay isang panalangin na magiging matagumpay sa lahat sa bawat detalye ng ating pananalangin. So, isang panalangin na ang bawat detalye nito ay magiging matagumpay po. At ito po ay ibibigay ng Diyos ang kasagutan sa lahat po ng ating mga kahilingan. Ngayon po, nais ko po kayong ipanalangin, kayong lahat na nandiyan, sumunod po kayo sa akin, sama-sama po tayong manalangin. Muli po ay lahat tayo ay manalangin at mamaya ko na po kayo babatiin isa-isa after po ng ating prayer. Sige po, lahat tayo ay manalangin. Aking Amang Banal, nagpapasalamat po kami sa iyong katapatan at pagmamahal. Kabutihan mo sa aming mga buhay, O Diyos. Dakilang Ama, dinadalangin ko po sa iyo, Sister Marie Samin. Lord, hinihingi po niya ang guidance ninyo, God, ang pag-iingat ninyo sa kanyang buong sambahayan.
At hinihingi rin po niya, O Lord God, na ma-extend pa ang kanyang asawa sa ibang bansa upang matugunan at matustusan pa po ang lahat ng kanilang mga pangangailangan. Dakilang Ama, abutin mo na makapangyarihan mong kamay, Sister Marie, sa amin, O God, na kung saan ay nakatunghay po siya ngayon at sumusunod sa panalangin ito. Dakilang Ama, ang kanyang sambahayan ay proteksyonan mo po, O Diyos. Simula po sa kanyang mga anak, sa kanyang mga apo, sa kanyang biyanan, ang kanyang loob ng tahanan, balutin mo, Ama, na iyong kapangyarihan at tugunin mo ang lahat ng kanilang pangangailangan. Maging, O Diyos, si Ma'am Bigo, Maria Bigo, na nariyan, nakatunghay upang patuloy po, O Diyos, na sumama sa amin sa pananalangin. Ama, salamat na si Romar Bigo ay patuloy nyo na po siyang pinagaling at wala nang bakas na makikita sa kanyang katawan ng sa kanyang pagkakasakit. Bagkos, O Diyos, ang makikita na lamang sa kanya ay ang kalusugan at kalakasan ng kanyang physical na katawan. Bagaman si Romar, O Lord God, ay nasa ibang bansa, subalit nagpapasalamat kami sapagkat ang iyong makapangyarihan kamay ay naruroon kahit saan na kaya mong abutin ang mga tao na aming mga ipinapanalangin sa iyo. Maging ang kanyang pamilya, ang kanyang sambahayan, O Lord God, ni Romar ay patuloy mo rin pong ingatan, aking Ama. Maging higit sa lahat, si Ma'am Bigo, O Diyos, na nariyan, tulungan mo rin po siya. Pagalingin mo rin po ang kanyang arthritis sa aking Ama. Pagpalain mo rin po si Ma'am Bigo. Tulungan mo rin po siya. At Lord God, maging Ama ang Lupis family, Sister Evelyn, ang kanyang mga anak. Proteksyonan mo po sila, ingatan mo po sila at pagpalain. Ilayo mo po sila sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Maging, O Diyos, ang Cornejo family na nariyan, nakatunghay sa oras na ito. Samahan mo rin po sila, ingatan mo rin po sila, O Diyos, proteksyonan mo po sila at patuloy mo po silang pagpalain. Ilayo mo po sila sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman, aking Ama, at patuloy mo po silang tugunin sa lahat ng kanilang mga kahilingan. At aking Ama, nakikita ko rin po dyan ang aking kapatid na patuloy na hinihipo mo ang kanyang puso upang patuloy akong tulungan financially. Lord God, salamat po kay Sister Sorina Alinea. Salamat, Ama, sa kanyang buhay. Ninadalangin ko po siya sa iyo. Patuloy mo po siyang samahan. Patuloy mo po, O Diyos, na ipadama sa kanya ang kapangyarihan mo at ang iyong pagmamahal. Ang kanyang kahilingan, O Lord God, para sa kanyang anak ay pagkaloob mo po ang tunay na kagalingan at kumpletong kagalingan para kay Arlen Dubins, O God. Ama, proteksyonan mo po, Sister Sorina, ang kanyang pamilya, ang kanyang mga anak, ang kanyang mga apo, ang kanyang mga manugang. Diyos na dakila at tapat, dampian mo siya na iyong kapangyarihan at ang iyong kaluwalhatian. Alalahanin mo ang iyong pangako, Diyos, sa iyong mga salita, na sino mang magpapala sa lingkod mo ay pagpapalain mo rin. I proclaim, I declare, O Lord God, ang mga biyaya at pagpapala na ipagkakaloob mo sa buhay ni Sister Sorina Alinea. Pagpapalang espiritual upang patuloy po na maging malakas ang kanilang pananampalataya at pananalig sa iyo. Na naman ang pagsubok na dumating sa kanilang mga buhay ay nananatili silang matatag na sumasamba at nagtitiwala sa iyong dakilang pangalan. Pagpapalang pisikal na ilalayo mo po sila sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman, aking Diyos, at idadaloy mo lamang ang kalusugan at kalakasan sa kanilang mga pisikal na katawan, aking Ama. At ang pagpapalang pinansyal, O Lord God, ay patuloy mo pong ibuhos at buksan ang durungawan ng langit upang patuloy po na matugunan ang lahat ng kanilang mga pangangailangan. Dakilang Ama, maraming salamat po, O Diyos, sa kapatid kong ito, na bagaman siya ay nasa ibang bansa, ibang lugar, subalit kaya mo po silang abutin. Maging Ama, Sister Lloyda Silva, O Diyos, tulungan mo rin po, ingatan mo rin po at pagpalain.
Sister Peachy Ilayo, so Lord God, maging ang kanyang sambahayan, sambahayan ni Sister Loida, hayaan mo na patuloy mo po silang samahan, ingatan, proteksyonan at ilayo sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Kalusugat, kalakasan lamang ang patuloy mong ipagkaloob sa kanilang mga buhay. Maging Ama, Sister Mila Silva, tulungan mo rin po, ingatan mo rin po, O Diyos, at pagpalain. Maging O Diyos, ang kanilang pamilya na nasa Florante, tulungan mo po, lalo na Ama, si Ninang Yuli, idaloy mo po ang kalusugan at kalakasan sa kanyang physical na katawan. Sa mga anak ni Ninang Yuli, sa lahat ng kanyang mga apo, sa lahat ng kanyang mga manugang, pagpalain mo po silang lahat, ingatan mo po sila O Diyos at proteksyonan sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Salamat po sa iyo, aming Ama, pinupuri ka po namin at dakilang Ama. Gamitin mo po, O Diyos, ang mga salita mong ito upang magligtas ng maraming kaluluwa. Hayaan mo na ang panalangin ito ay maging makapangyarihan sa lahat ng mga nakatunghay, sa lahat ng susunod sa aming panalangin upang magbukas ng tunay na pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Gamitin mo po, O Diyos, ang video ito, aking Ama, at umabot ka ng mga kaluluwa na nangangailangan ng iyong tulong. Diyos na dakila at tapat, lahat po na may mga sakit at karamdaman na biktima ng COVID-19. Hayaan mo, O God, na ang lahat ng naging positive ay patuloy mo pong tulungan, gabayan, pagalingin sapagkat walang imposible sa iyo, O Diyos. At hayaan mo, Ama, na sa isang araw, O Lord God, ang tagumpay ay patuloy mong ipagkakaloob sa kanila. At tutulungan mo ang lahat ng mga nasa ospital. Ibabangon mo po sila sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman. At pauuwiin mo sila sa kanilang tahanan ng maayos at ligtas. Salamat po, aming Diyos, na ang bansang ito ay patuloy mong sasamahan. Patuloy mo pong iingatan at po proteksyonan mo sa bansang ito. Ang lahat ng mananampalataya mo, ang lahat, O Diyos, ng mga lingkod mo, ang lahat ng mga anak mo, lahat ng mananampalataya, proteksyonan mo po, aking Ama, sa lumalaganap na gawa ng Diablo sa sanlibutan ito. Aking Diyos, hayaan mo lamang na ang kapangyarihan mo ang makita sa buhay ng bawat isa. Maraming salamat po sa iyo, O Diyos. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming samot dalangin. Amen. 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 Hali po ay papagpalang gabi sa ating lahat. Sister Serena, Alinea, kamusta po kayo? Muli, ayan po. Salamat sa inyo. Pagpalain kayo. Alfred Cornejo family, Sister Marie, Sister Evelyn, Ma'am Biko, Sister Serena Alinea, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. At matutulog po tayo ng mahimbing, mapayapa, masaya, may kagalakan sa ating mga puso, sapagkat ang Diyos ang ating kasama. Muli po, mapagpalang gabi sa ating lahat.